Guys, so ayan, I'm preparing my stuff para sa aking getaway sa Ilocos. I'm bringing my stuff. I prepared my clothes already. And sunglasses, accessories, and stuff. So, ayun. Here's my bag. Okay. Dala ko ng small bag with me para meron akong extra. Wala pa siyang laman, as you guys can see. Lola. See me when you talk, I don't know what to say. I'm going high. See me when I walk, I'm walking far away. I'm leaving See me looking back, I'm thinking of the time I'm saying. Turn around, I'm stepping out of line, I'm running. Galing yung mga content mo, mga kanta mo. Hello sila po. mga Mga anak ko, te. Hello morning. How about you? Hello po. Babae talaga. Ay talaga? Mga anak mo sila. Always look away, I'm going down that road to the end, I say. See me look at you, you always look away. I'm going down that road to the end, I say. See me look at you, you always look away. I'm going down that road to the end, I say. Hi guys! So, papunta na kami sa beach. It's currently 5 o'clock in the afternoon. Kaya ayan pa, sunset na! Kasama ko si Ash and si Faye. Yung mga tao na kanina walang masyadong tao. Magpipicture taking na tayo and magsiswim na.
Hi, Lola. Good morning. Good morning. With tupig. With tupig breakfast. May kamatis at pagula. Morning. Ay, Jeng, mana isang na? Ilang tin? Good morning, guys. Iikot kami sa mga relatives namin dito sa IlocosSur. Sa Kabugaw, sa Barangkurong, ganun. So, see you guys later. Update ko kayo. Yan, kasama namin si Tito Estong, si Mama, si Lola, si Auntie Eva. Hello guys! Nandito na kami sa Tagudin. Ito yung first baryo ng IlocosSur. So, nasa bungad lang kami ng IlocosSur. Napakalapit lang namin sa Union. Auntie rin, uncle namin, si Uncle Mike. May-ari ng tindahan. So, ito, ang go. Gawin ato siyang grocery. Yun, Bitalag pala. Bitalag hardware store. Ayan, kala Auntie Eva yan. Ayun si Auntie Eva and si Uncle na store. Ayan si Queening Son. Hello, guys. Guys, pumunta namin si Ate Jonah kasi kagabi magkakasama kami, hindi na siya bumalik. Nakita namin siya kagabi, nakasalubong namin siya, pupunta kami ng 7-Eleven. Kasama niya yung manliligaw niya. Ito si Auntie. Asan yung ano? Si Auntie Emma. Andun po kami sa hardware. Dumiretso ka na sa Kabugaw. Kami lang ang dadan ng gusto mo dumanang kami. Ako lang naman ang kasama. Ate Jonah. Isa kayo na. Si Ate Jonah po. Ang first stop namin sa ano yung Barangkurong. Sino ba kausap? Ayun po, yung vlog. So, nag-update ako sa vlog kung saan tayo pupunta. Ang unang pupunta namin sa Barangkurong. Ayun, ang mga Villanueva, di ba la? Andun po yung Villanueva family. Tapos Kabugaw, Arsinas. Yes, Arsinas. Andun yung ancestral home ni Lola. Na binalik namin siya sa kanyang hometown. Punta kami sa tindahan nila. Mike. Ang mga Carnowes. Mamaya, Hello po. punta kami sa ukay-ukay mo. Saan ang ukay-ukay mo? Hindi ako pizza. Hello po. Oo nga. Okay lang po. Tamang-tama na pudot. Tamang-tama na pudot. Ay, guys, to. Yun na, guys, to. Diretso na kami doon. Oo, pa. Okay, kaya. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head. You know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. Papalitan ko na yung apelido ko, Arsinas na lang ako. Kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you. With you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing
Nabulong! Nabulot! Nabulot! Very good children. Nabulot! Welcome to Naglalakad lola nyo, papuntang eskwelahan. Saan, me? Sunday. Ayan, elementary. 11. In the back of my mind, I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one. Ayan, sila, ito kay, ano to, kay Edwin. You got me stuck on the thought of you. Ayun yung ano, oh. Family house. Family house niya. Pwede pa rin yun Tinati. puntahan. Michael. Hello po. Adante. Ay, itong mga singer. Lagi akong nanonood ng mga kuha nila. Lagi. Isbang. Hello po. Ay! Hello po. Mga singers. Oo nga. Hello po. Buti pa kayo, may singer kayo. Hello po. Dito, kumusta? Okay naman. Maria. Hindi. Puntahan namin yung ancestral house ni Lola. Ay, ano ba yan? Family house? Ako, nung nag-aaral ako, dito Family house. Wow. May tao daw dyan eh. Si Kuya JR daw. Diyan daw si Lala nung, anong elementary la? Ayan. Tara, pasukin natin ang family house. Ah, ba't walang tubig lang? Na walang may problema doon, sabi ng gagaling. Okay, ayan, may ilog dyan. Next stop, kala Uncle Junior. Saan tayo pupunta next la? Ayan. Nyo lang? Kahapon pa po. Beach nila ano? Sa resort. Yeah. Kumusta kaya? Nakahuli na to. Anak ko kuya. Nakikita ko sa Facebook lang. Facebook lang. Oo nga. Pinasyal namin si Mami. Nakausap mo dyan, Ben? Nakagyan na tayo din. Oo, si ano? Ay, oo. Kasi na yun, hilang ka. Malilit pa yan. Yan, hindi, ada ang kalit. Nalitata ko. Maaga lang na uli na siya. Opo, Unang namatay. Opo, yung mama. Kanan. Tapos papa. Tapos nagsikap na sila. Kanya-kanya. Isa mayaman.
Hanggang sa ganito. Nakakaraos. Nakakaraos lang. Riding bikes along the beach, squeaking sand beneath our feet. Water is so clear and blue, all my dreams are coming true. Days are hard and nights are long. I like singing you this song, skinny dipping with the moon. Life's more fun when... Hello guys! So, andito na kami sa Kabugao. Papakita akong picture sa inyo. Ayan. Yung ancestral house nila. Iyan yung dating itsura. Naabutan pa namin yung itsura ng ancestral house nila. Hindi pa gawa. Kailan lang nagpunta kami dito. Ang ganda na to, pero still, mas gumanda pa siya ng sobra, guys. Merong fountain dito. Then, ayan, yung backyard, sobrang laki. Ayan, guys, bahay rin nila yan. Mula noon hanggang ngayon, ganyan pa rin yung itsura. Yan, bye-bye. These days, under the sun together. These days, let's make them last forever. These days, let's hope they last forever. Tide the seashells on the sand. I like walking hand in hand. Climb the lighthouse for the view. I like going there with you. These days, under the sun together. These days, let's make them last forever. These days, let's hope they last forever.